ang sakong boto kay Tita Leni if she decides to run as President of the Republic of the Philippines. Palikta ang dignidad niyan, respeto sa pinakataas na posisyon sa bansa nato, and I think this will happen if our current Vice President will be the next President of our country. Nagkukuha kay Bepi Leni Robredo na sana po mag-ago po siya kusog buot na lumaban bilang presidente. Asahan po niya kanamong suporta, sana po usad siya sa makatabang kanamong mga IPSali po ba. Si Bepi Leni. Kaya kami po digdiyo sa Naga City Council for Women, solid Leni po kami. Sa mga oras na ito, mula po sa mga kasamahan ko sa industriya ng pagtatanghal, kasama ng aking mga gardeners, kami po ay humihikayat sa ating pangalawang Pangulo na pag-isipan ninyong mabuti. Kailangan po kayo ng ating bansa. Kailangan po kayo ng bawat Pilipino. Kailangan po nating manindigan. Kailangan nating muling ibangon ang karangalan at honor ng bawat mamamayan sa bansang ito. Sa Naga, solidly po kami. Makulang ang sektor kan senior citizen, kundi gabos sa sektor kan nyaw din sa Naga, solid po kami. Si Bepi Leni Robredo para sa pagka-presidente kang Pilipinas sa maabot na 2022 eleksyon. Siya lang po ang nahiling mi na mataunin tunay na pagbabago asin marhayin na serbisyo para sa mga nasa laylayan ng lipunan. Ang bilog niyamong sektor ay may kapansanan sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Inaanduyog po sa imo, Bepi Leni. Ano man ang sa imong kaabtan, kami gabos na nagkakasararo, matarabangan, asin sa mong ipapahiling sa bilog ng nasyon ng mga Bicolano, Uragon. Siring na ika, Bepi Leni, Uragon. Kaya nananawagan po ako sa inyo, Bepi Leni, na tanggapin ang hamon ng eleksyon 2022. Manindigan at pamunuan ang buong bansa. Pagkaisahin ang buong bansa mula sa pagkakawatak-watak, pagkakaiba ng kulay at katayuan sa buhay. Kaming mga OFW ay umaasa at naniniwala sa inyong kakayahan bilang Pangulo ng Bansang Pilipinas. Marami pong salamat. Tuloy lang. Ay bilang sarong parauma, pinapangapudan ko sa gabos na parauma na magkasararo kita. Suportahan ta si Bepi Leni. Ang laban ni Bepi Leni, labang kang gabos na Pilipino para sa pagbabago kang sa tuyang bansa. Madyan na kita, magkasararo kita gabos. Vice President Leni Robredo, kailangan nyo na pong tumakbo bilang Pangulo. Kailangan kayo ng bansang ito. Igdi sa Muya, igdi sa Bicol, solid ang mga kahubinan. Kay VP Leni for President, solid Leni Bicol. Tuloy ang laban.